Mga kapuso, aton hibaloon ang lakat sang panahon upod kay Pag-asa Iloilo weather forecaster Michael Viola. Magandang araw po sa inyong lahat at narito ang pinakahuling update hinggil sa lagay ng ating panahon ngayong araw ng Huwebes, May 6, taong 2021. Ang Intertropical Convergence Zone o ITCZ ang nakakaapekto o nagpapaulan po sa may katimugang bahagi ng Mindanao. Samantala, ang easterlies o yung hangin na nagmumula sa silangan ang nakakaapekto naman sa natitirang bahagi ng ating bansa. Dito naman sa atin, sa probinsya ng Iloilo at natitirang bahagi ng Western Visayas, ay generally fair weather pa rin, liban lang sa mga isolated na pag-ulan, lalo na sa bandang hapon o di kay gabi, dala po ito ng mga localized thunderstorms. 27 hanggang 32 degrees Celsius yung magiging antas ng temperatura sa may Rojas City at natitirang bahagi ng Capiz. Samantala, ang natitirang bahagi ng Western Visayas, kasama na po dyan ang siyudad sang Iloilo, ay mula 26 hanggang 33 degrees Celsius yung magiging antas ng temperatura. Ang araw ay lulubog mamayang alas 6:03 ng hapon at muli itong sisikat bukas ng alas 5:30 ng umaga. At mula po dito sa Pag-asa Iloilo Station, Michael Viola, magandang araw po.